dapat ang mga taxpayer ang kanilang goal sa kanilang buhay ay zero waste lifestyle. Oho, zero waste lifestyle ho ang topic natin dito at iaangkop po natin yan sa buhay ng isang taxpayer. Katulad mo na nakikinig sa akin ngayon, bigyan mo lang ako ng ilang minuto, malalaman mo ang iyong karapatan at ano yung mga available options sa iyo. Okay? Zero waste lifestyle. Very crucial ho itong topic natin kasi involve ho yung inyong life. Ayan, life. Siyempre, ang life niya na napapalibutan tayo ng ating pamilya. Livelihood, ah, pag sinabing livelihood, yung kinikita ho natin at yung liberty natin. O, yung kung saan natin gustong pumunta, pwede tayong pumunta, walang mga taong uh, magsasabi na huwag kang pumunta. So, itong mga bagay na to uh, bilang taxpayer din, e eh importante sa akin. Ang dami ko na hong naging uh, kaibigan, naging kliyente, mga naging estudyante, libo-libo na, libo-libo na po sila, ang lagi kong sinasabi sa kanila, protect, protection na nila yung buhay nila. Wala namang ibang tao na magpo-protection niya, kundi ikaw. Siyempre, ang buhay mo ay naka minggel sa buhay ng pamilya mo. Pag nagkaroon ng problem yung ikaw bilang taxpayer, presidente ng company, o accountant ng company, i-involve din yung mga anak mo at yung asawa mo. So, ang sinasabi ko sa inyo, huwag kayong mapaapekto sa taxation. Alamin po ninyo ang karapatan ho ninyo, alamin din po ninyo ang obligation ninyo, at papaano ho ninyo may exercise itong mga karapatan ninyo, at papaano ho ninyo may extinguish yung inyong obligation. Ang objective ko ho dito, mga ka-taxpayer kong minamahal, ay ma-increase ang income ninyo para ho sa pamilya nyo. Ang tax ho kasi yung pera, nasa loob na ng bulsa nyo eh. At mayroong uh, batas na nagsasabi, pag kumita ka, magbayad ka. So, ituturo ko mamaya, ano ho ang sikreto ng mga tycoons? Ano ho ang sikreto ng mga mayayamang pamilya sa Pilipinas? At ano ho ang sikreto ng mga korporasyon para hindi ho sila magbayad ng saksakan ng laki ng taxes? ang mahihirap sa Pilipinas, ang malalaki ang binabayad ng tax. Huwag mong sabihin, nagbabayad siya ng 10,000 sa isang taon, napakalaking halaga ho yan sa isang mahirap. Pero sa isang mayaman, eh, yung isang milyon, napakababang bayaran. So, ituturo ko sa inyo, paano sila uh, nagbabayad ng napakaliit na tax sa legal na paraan, hindi yung pandaraya. Ano po? Pangalawa, eh, yung livelihood. Kapag meron kang problema sa tax, ang makaapektoan livelihood mo kasi yung oras na para gamitin mo sa negosyo nagagamit mo sa iyong uh, pagsusold ng problem sa tax. So may mga dapat ho kayong gawin para hindi ho maubos ang oras ninyo sa taxation. Hindi ho ninyo negosyo ang taxation. Hindi ho ninyo buhay ang taxation. Dapat 'yan hindi yan nakakaapekto sa inyong kalusugan. So, tuturo ko sa inyo later on, papaano ginagawa ng mayaman ng livelihood nila na hindi naapektuhan ng taxation. At yung ikatlo po, ay eh, yung liberty. Ayan. Kapag mayroong kang problema ha, sa taxation, eh, hindi ka makaalis. Diba? Ikaw lagi na lang hinahanap. Ayaw ka usapin ng mga BIR officials yung pa padalamong tao, yung authorized representative mo. Paano natin may iwasan to? Nagamit din yung mga techniques na ginagamit ng mga mayayamang tao sa Pilipinas. Ito po, mag-uumpisa tayo. Ang uh, problem ho kasi ng mga mahihirap na tao. Ayan. Kasama ho ako dito sa mahihirap na tao. Tayong mahihirap na tao ayon doon sa rich dad, poor dad. Kung Ayan, rich dad. Ayan, nanonood ko kasi ako niyan eh. At saka yung poor dad. So isipin mo, ikaw yung taxpayer at uh, kumikita ka. So ang nangyayari, pag kumita yung may mahihirap na tao, ang unang ginagawa niyan ay eh, nagbabayad ng buwis. Oh, mahirap na tao, unang gagawin, magbabayad ng buwis o hindi magbabayad ng buwis, lalong malaking problem yon. Doon na lang ho tayo sa legal na paraan. Mahirap na tao, nagbayad ng buwis, so yung natira, doon lang ho sila pwedeng gumastos. For example, umita ka ng 100,000, babayad mo ngayon sa gobyerno, 20,000, ang pwede mo lang gastusin sa pamilya mo ay 80,000. Yun ho yung sinasabi dito sa paglalahad ng rich dad, poor dad. Samantala, yung mga mayayamang tao, yung mga malalaking korporasyon, iba ho ginagawa. Yan ito ho yung ginagawa nila. Ah, uh, yung mayayaman, ha? Ah, gagastusin muna yung pera bago magbayad ng buwis. So last priority ho yung buwis. Gastos muna bago bayad ng buwis. Yan ho yung ginagawa ng mga Mayayaman at matatalinong tao. Samantalang mahihirap, bayad ng buwis at gastos. Ibig sabihin, sa example natin, kung kumikita yung mayaman ng 100,000, gagastusin niya yung 100,000. At hindi na siya magbabayad ng buwis. Sa legal na paraan. Paano, sir? Paano? Isang paraan nito is yung pagtatayo ng korporasyon. Sa korporasyon kasi, pwede mong gastusin yung pera at lalabas 'yan as expense. So deductible 'yan doon sa gross income. Ganun din naman sa individual kung ikaw negosyante. Ang problem lang doon sa individual, mayroong restriction. For example, pag ikaw ay negosyante at single proprietor ka o isa kang uh, professional pag gumagastos tayo, meron hong discretionary ang BIR na i-classify, i-categorize, i-identify na yung gastos mo ay hindi pang negosyo. Kahit na pang negosyo, sinasabi mo na, kahit na sinasabi mo na ito ay ginamit ko sa pagbili ng produkto na isang binenta ko, hindi naniniwala ang mga BIR official because meron hang personal gain kung gagastos ka ang tawag doon sa tatlong klase ng expense na laging hinahanap ng mga biyayar official sa mga taxpayer ay yung personal expenses, living expenses, at family expenses. Hindi ho mahiwalay kasi sa isang individual na magkaroon ng ganong klaseng expenses. Pero, pag yung individual na yon ay nagtayo ng one-person corporation o nagtayo ng korporasyon kasama mga pa, membro ng pamilya nila, lahat ho ng expense, sabi ho ng batas natin, ay deductible. Ayan. Ibig sabihin, pwede mong gastusin. I-prove mo lang na yan ay directly or indirectly related sa business. O, edi kumain ka. Directly related sa business yun. Diba? Nag-meeting kayo. Directly related sa business yun. Ibig kong lang sabihin, mas madaling i-prove na yung expenses mo pagdating sa corporation ay deductible kesa ho sa uh, individual o sole proprietor or professional. Yan ho yung pwede ho ninyong gawin. Okay? And isa pa ho sa mga technique na ituturo ko ho sa inyo. Pag gumawa ho kayo ng korporasyon, mga ka-taxpayer kung mahal korporasyon, gamitin ho ninyo yung bylaws. ha yung bylaws kasi is a contract between you as a member of the corporation o yung corporation nyo is a contract sa korporasyon yung korporasyon nyo at saka yung gobyerno. So, therefore, lahat ho nang nakasulat sa bylaws ay kailangang ipatupad. O di sulat nyo sa bylaws yung expenses nyo. So, isulat nyo sa, sa bylaws yung accounting method nyo. At higit sa lahat, isulat nyo sa uh, bylaws ho ninyo, yung books of accounts, yung chart of accounts, o tawag ko, ho, chart of accounting names, books of account, accounting entries, yun tawag ko eh. At higit sa lahat, again, yung itsura ng inyong financial statements. Okay? Kung ilalagay nyo lahat yan sa korporasyon, napakalaki ho ang matitipid nyo sa taxation. Kasi lahat ho ng gastos nyo ay magiging legal. O panoorin ho ninyo itong isisingit kong video tungkol sa bylaws ng mga Ayala Land. Okay? Panoorin po ninyo ito. So, turo ko naman sa inyo mga bossing ko, itong ginagawa ng malalaking company, katulad ho ng Ayala Land. O, inaamid nila yung kanilang bylaws. Eh, bakit nila inaamid, sir? O, napakasimple lang, sir. So, ina nila yung bylaws nila para mag-comply sa SEC, uh, sa Cooperative Development Authority, at sa BIR. Kasi naiintindihan nila na iba-iba yung financial statement para pang SEC, BIR, at saka Cooperative Development Authority. So, meron hong technique na dapat ho kayong i-incorporate sa inyong bylaws. Yun ho yung sinasabi. Okay? Okay? So, ano yung technique o pag-usapan natin yung technique. Number one technique po is oh, dagdag-dag ho kayo ng officer. Provision para sa officer. Anong officer? Compliance officer. Anong purpose ng pagdadagdag ng compliance officer? To save the owners and the president. Oh, natin yung treasurer at saka ho yung corporate secretary. Oh, di ba? Ang ano ba kinakasuhan? owners, president corporate secretary treasurer o edi eh, mag-iinom yun yung namang officer presure, treasurer corporate secretary at saka yung president maaring walang alam sa tax yan sir eh maaring walang alam so ilagay mo ibigay mo doon sa empleyado mo ha, na may alam sa tax yung responsibility and accountability na mag comply correctly utusan mo ilagay mo sa checklist of requirements niya ah, na siya ay dapat sumunod sa batas so ibig sabihin kung siya ay nagkamali sa batas hindi kasalanan ng president treasurer corporate secretary at owner yung pagkakamali niya therefore yung criminal liability na sinasabi ng ating commissioner at saka yung civil liability naga uh, i, i charge sa iyo ng commissioner kung matatalo daw sa, sa uh, criminal liability I-charge e, natin dun sa tamang tao kasi sa paniniwala ko, wag natin i-charge yan sa treasurer, president, corporate, secretary, officer, uh, owner kasi hindi naman sila yung tamang tao. Hindi sila yung gumawa eh. Wala nga silang alam. Kaya nga, kumuha sila ng lawyers, kumuha sila ng CPAs, kumuha sila ng bookkeeper. So, ang technique, ilagay nyo dito sa cooperative, sa bylaws ninyo, kung sino yung magiging responsible. So, tama ho yung ginawa ng Ayala rito. Naglagay sila ng corporate officer. Pero, meron ho if tayo ako. Personally, kinopia ko rin to sa Ayala. Kailangan ho more detailed. More detailed para ho matanggal natin ang criminal and civil liability sa so, owner, president, corporate secretary, tsaka treasurer. So, baguhin ho natin yung ating uh, ating uh, tawag nito uh, bylaws maluwanag naman ho dyan na inaprubahan to ng SEC, eh, no, amended. Pwede lagay nyo yung officer at higit sa lahat, pwede ho kayong magdagdag ng mga art new articles katulad ho nito. Nagdagdag sila ng arbitration, di ba? So pwede rin kayong magdagdag ng bagong article, tungkol naman sa manual. Manual for development, manual for operation, manual for management at higit sa lahat, Manual ho ninyo sa tax accounting, tax bookkeeping, tax records, at saka sa tax financial statement. Hindi po bawal yon. Isa pong pinakamalaking asset ng korporasyon ay mga manuals. Totoo ho yan, manuals at yung idea. Mas, mas mahigit po yan sa inyong uh, tinatawag nating monetary assets. Katulad ng cash, inventory, ayan, oh, intangibles. Alam nyo, pinakamalaking asset ng mga Ayalas, Gokongwei, Henry C. Manual, sir, manual. Kasi ang manual, pwede nilang ulit-ulitin yung kanilang negosyo sa iba't ibang lugar. O, oh, katulad ng Ayala, nagtayo sila ng seda. Oh, 'di ba Sa BGC, sa Bertis North, yan sa Quezon City, at meron din sila sa El Nido. Eh, ano ginamit nila? Pera? Hindi. Manual. Utak, sir. Ang pinaka-importante utak. So, ang utak dapat ilagay nyo sa bylaws o ilagay nyo sa manual. Tip ko yan sa inyo, mga taxpayer kumahal. mahal. Ngayon, ah uh, dagdag kaalaman po ito, yung pong mga membership ko. O yan, meron ho akong super fan membership, meron ho akong loyalista membership at meron din ho akong boosting membership. So, ito po ay announcement, legal announcement ho ito. Yung mga benefits ho na nakasulat ho sa YouTube ngayon o kaya naka-attach ho yan sa aking YouTube channel, uh, as of today, cancel na po silang lahat. Cancel na. Ipapalit ko ho ay itong mga bagay na to. Kung kayo po ay uh, super fan meron ho kayong libre ah, sa mga bagong member ng mga tinatawag kong first aid template. Ayan po yung first aid templates. Yan pong templates na yan, libre ho yan. Pero pag ako ho ang pinagawa ninyo, o pinagawa ninyo yung anak kong si Emilio, andyan ho yung kanyang mobile number, at saka email, nam, email account, ay e magbabayad ho kayo. Eh libre naman ho kung kayo ho ay magiging super ma, superfan member. So, dun ho lang ito sa mga bago members. Siyempre, pag nabigyan na ho kayo niyan, hindi na ho kayo pwedeng bigyan kasi meron na ho kayo niyan. Ang susunod ho is para ho kayo makakuha ng first aid template para sa letter of authority, first notice second notice, notice of discrepancies, pa preliminary assessment notice, formal letter of demand, and final decision on disputed assessment, kailangan ho kayong humingi ng request, magpadala ng request letter sa email na ito. At pangatlo, hintayin ho yung link para ma-download ma ho nyo yung link. At ang pang-apat po, ito ho yung papalit natin, meron ho kayong one question consultation sa akin every pwede, ipadala ho niyo yun ng first or second Monday of the month at ipadala ko yung answer ko through email din para ho sa mga super fan okay para naman ho dun sa mga loyalista the same din ho magkakaroon ko kayo ng first aid templates the same din ho yung procedure meron din ho kayong one month uh, one question consultation. Pwede kayo magpadala nung, sa first Monday and second Monday. Ibig sabihin, may dalawa kayong question kasi dalawang questions sa daloob ng isang buwan. Wala ho kayong babayaran sa akin. Kahit ano ho itanong nyo, sasagutin ko. Hindi ko lang ho, uh, hindi ko kayo pwedeng gawa ng position paper. Hindi, hindi ko kayo gagawa ng position paper. Consultation lang ho yan eh. Bukod dyan, since kayo po ay loyalista, meron ho tayong G-Meet, one hour, group conference ho. First and second Wednesday of the month. Pero bago ho kayo maka lagi kayong magpapadala ng letter request. Okay, before the conference. Kasi kapag wala ho kayo niyan, eh hindi ho kayo masasama sa group conference. Okay? At the same time again, may libre ho kayong libro, Audit Protection Services sa mga bagong member. Ito ho yung libro ko. Ayan, ine explain ko ho yung procedures. Ano ang gagawin nyo from law, letter of authority, first notice, second notice, hanggang supina duces tecum. Step by step. Para ho yung employee's handbook. Ang mangyayari dyan, parang owner's handbook ko ang mangyayari. Okay, nahulog ho yung ating uh, microphone. Ngayon, para ho doon sa mga uh, bossing, ayan, o bossing, mga bossing ko, ha? Ganon din po, magkakaroon ho kayo ng first aid templates, na-discuss ko na ho yung procedure, 2, 3, 4, and meron, meron pa ho, ang dagdag, pwede ho kayong sumali sa group conference, na-discuss na ho natin yan, mga bossing ko, meron din ho kayong libro, Ayan, ito yung libro. Mga 150 pages o ata tong libro na to. At bukod diyan, mga bossing ko, meron po kayong ah privilege and confidential conference sa akin mismo. Pwede ho kayong mag-consult sa akin sa loob ng isang oras kahit ano ho ang topic tungkol sa tax. Wala ho kayong babayaran sa akin. So ibig sabihin, pwede kayong mag-consult sa First Wednesday or second Wednesday or both. First and second Wednesday, meron ho kayong isang oras. Again, kailangan ko hong malamang yung inyong letter request para ho ma-schedule natin. Anong oras? Kasi kung marami ho kayo, schedule natin yan per hour. Okay? At higit sa lahat po, makakatanggap kayo ng librong ito. Wala pong bayad. Uh, debit, credit, discussing compliance from two different sides tax bookkeeping for BIR compliance para lang ho sa mga bagong member. At kung gusto nyo bumili, o, oh, ito ho yung paraan para makabili ho kayo ng libro. At ang huli ko pong advice ho sa inyo, bumili na po kayo ng aking libro. Kung gusto nyo po ng tax accounting, ayan po, diniscuss ko ho rito papaano nyo magagamit, ah, discussing yung pag-comply nyo ho sa batas using debit at credit. O, yan. Ito po yung tagline natin, Tax Bookkeeping for BIR Compliance. So with that, mga ka-taxpayer, kung mahal, panoorin nyo po yung iba kong video sa Tax Specialist sa YouTube channel. At huwag ho ninyong kalimutan na mag-comply ho tayo sa batas. At ang batas, ang magsisilbing fences natin laban sa mga abuse, confusion, at mga mental traps na ginagamit sa atin ng masasama <laughs> at uh, mga scalawags sa loob at labas ng government natin. So with that, mga ka-taxpayer ko mahal, peace and happiness be with you for life. See you later.